Sagudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Hasmin nga napuluan, sakripisyo. Dear Manong Nemi, alas 3:00 break time, Manong Nemi. Dili agbay-vibrate ti cellphone ko, Manong Nemi. Inalak ti makderak na panak iti CR. Ni Auntie Miling, Manong Nemi ti tawag. Di ta Ilocos. Nagsidokarak. Diyos ko, saan nga tumawag na ito, no? Awanti emergency. Pagkapagkabahak, Manong Nemi nga nag-receive, titawag ti Auntie. Hello, Auntie. Hello. Hasmin, uwan Auntie. Inure ko nga ta agalas 3 sakbay nga tumawag ta. Amok nga kada ka dito opisina kit break time yo. Uwan Auntie. Abe Auntie, kumusta ni Tatang? Idatang arti, kahit ko nga ipadanon kang kaitan ni Tatang mo. Apa ni kumusta isuna? Ay, intry ko dito ospital. Alya? Diyos ko, kaano lang din tinaudi nga. Panantawag ko kang kuhana. Okay man palang suna. Okay man na talaga yung suna. Iyam gabot na sumsumuro ti high blood na. Dejay, dahil laing kit ko adak dito sa akong ti balay. Iti makitak ni Tatang mga remote na balayo. Kit pagamol na natulidan kit nakusubuman nagulaw siguro. Kit saan nan nga natiririk na na. Nangayaba ko natin ambulansya sa amin na-confine dito sa ospital. Kit anong arti kasasad na ita? Anong kasasad na Auntie? At daiti ko natawag na itayin. Anan? ICU? When? ICU. At da isunit ICU. Diyos ko. No, at da isunit ICU. Delikado nga ron. So, hintawag ko kang gabalasan ko tapno mamuam ken makapagdesisyon ka no anya tirumbay nga ramidem. Wala na, sige, siguro tawagam ni Manong mo. Sige, Auntie. Pag-iananos pa ilag, Auntie. Agkararag ta kinapod Diyos, Auntie, na malayon pa itibiyag ni Tatang. Tinawagak Manong Nemi ni Manong Noel. Barang nung sumungbat. Diyak pakit amon no, at oras na diyak kanada, Manong. Dadasad diyay. Agriring. Naging kasimbong batan, Manong. Hello? Hasmin? Manong? Sorry no, nadisturbo ka. Abay, ni Tatang, intrada Auntie ito ospital. Naka-ICU. Diyos ko. Kapag nga ta, okay man tisuna. Okay nga talaga. E mamumutin sakit ng high blood. Agman-maintenance met. Baka kit naliwain na baka masulit nga mamangguwatan. So, ading ko, adayo tiyang ko. Idinto ta siya ka asasidig ka sa Ilocos. Ada ka dito Manila. Mangipawin taktulang yung ti kwarta. Nga nayon na kwarta no, ang damang kwarta. Para ti gastusin ni Tatang. Ang anos ka? Ano talantang ko mo ita? Siguro Manong ag-night tripak nga gawid sa Ilocos. Nung siya ka mismo timang bantay kay ni Tatang. Ken maamuak no anya talaga ti kasasad na. Ang anos ka ha? Anos. Kwarta lang ti mabaling kong may tulong. Ken di nabas ni nga nakararag.
Sige nga manong. Sige, bye. Nagsubliha ako ni tilamisahan ko manong na minalpasin di break time. Dahil sakit si Mangbay nga problema, Hasmin. Sinalsud manong na ni Nelia nga office mate ko, kaabay ko tilamisahan. Nidatang ko. In hospital da. Na ICU. Delikado ano, ICU. Huwag nga ron, ang sakit na. High blood. Damon at kastoy. Uhin. Kailan sabi ko mata, makalasa. Di sa bahali nga mangkita keng kuha ng saan na siya. Di agbakasyon ka. Di ko pa kaumapailang kakayat ko, ag-transfer iti trabaho. Man sa nga. Ilogos kita man sa nga ti kumpanya tayo. Nanas ka nga isakripisyo ti trabaho, aramitek, Nelia. Sayang nga, dandani pa yung ti promotion mo. Sanak masayangan. Adad na nga nakasay-sayang. No sayangik ti panawin. Ngagsulnit ka na kiti adunga. Kinasihat ni tatang kanya. Sa bagay, ama na itay. Awan ti kapatgan keng kahit ano saan nga ti amam. Ila, ikarkararag ko mat kayo. Sabi ko man makalasat ni tatang mo. Agyaman at Nelia. Sige, mapamungaro din kasaritan ni boss. Personal latan, uno, idaras mo, di makaramid, di ko. Vacation leave mo. Indaras ko nga rawad manong name. Sak na pa ni opisina ni boss. Biglaan na ito ya. Effective tomorrow. 7 days. Sir. Ada kami sa ICU. Di tatang ko. Awag ka din sa baling maka-asikaso ken ko na. Dududwa kam lang ang kapsat, sir. Ni manong ko, adad siya Canada. Kabagyan. Nila ang auntie, kasinsin na. Adayo matihan di kiti kakapsat na. Okay. 1 week lang, ha? Sir. Ikit, nukas pagarigang nga ron, hamo mapanawan ni tatang mo. Tanda ni pa yung promotion mo, sayang. Sa nga Marisar. Kasi nga, tumawag ito kada kayo, no? Hanga umana iti 1 week ng bakasyon. Yan ay ko makabulan. Ay, narigat Inukas pa karikan saan nga mabalin di makabulan ng bakasyon, sir? Agkatak tulayangin. Sayang. Sayang ti trabaho. Ti promotion mo. Nasayang ti panahon nga sayangin. No saan ko mabantayan kan pagsaribian ti ama. Sir. May sa kayo mat nga ama. Katurumbing laing nga ti anak. Kinagserbi ti ama. Idi oras sa kasapulan. Diyak matgarot mabaling nga italik. Iti sa bali, boss. Bagay, maawatan ka. Nakasagana ka maging sakripisyo ti trabaho. Tapno lang makapagserbi ka, iti amam. Rumrumuara ko manong name ti compound ti opisina, iti agring ti cellphone ko ni Larry. Uwing gayam. Nag-schedule kami kanina, Larry ti boyfriend ko. Sinong bata? Hello, sweetheart. Hello, Larry. Ramo ka ito opisina? Agawid ka di pa lang. Inak pala di ka serak. Tadanas ka nirubwat ko. Nirubwat? Itintulatan restaurant nga pagkitaan ti pang-istoryakin ka, Larry.
Ada ka di problema? Ijay doon nga magkak. O sige, urahin ka nga rin ijay. Kabayatan nga nagtatarahe ti taksi manong nemi nagluganak kamang itulod kanya kini pagkasiraat. Nila tatatang manong nemi ti adday ti panunod ko. Tatang. Adda ka ti ICU. Amok. Ngagsagsagapa ka tirika. Tatang ikarkararag ko, sabi ko, manta makalasat ka. Malasatam na ito eh. Nga ba nakaatagim? Ikarkararag ko, tatang. Oen manong nemi, kabayatan, ngagtartaray ti taksi, saan nga maliklikan, di malikip tinapalabas. Dududwa kam lang, nagkapsat man, ni manong Noel kan siya. Abag graduara kini manong nemi, idi high school. Idi ta, matahid dinanang gapo iti sakit. Nagladingin kami kapot na naulila kami ti ina. Balo matan ni tatang. Ni tatang nga karpintero. Ti pagsapulan na. Kad naman pa karpintero, laing manong. Ken pa extra. Nukasta nga Domingo. Ikarigatan na kami manong nemi na pinaraduar kini manong Noel. Ore kam lang nagtipon, naggadan idin nga college. First year college ko. Third year college na. Idi second college ko. Nagraduar mo tenis mo naman. Kasi siyempre, nagtrabaho ni Manong. Tinulungan na ni tatang, tapos likas ta. Kat, makaraduharak man. Aging ka manong nemi, nga napan nagtrabaho sa Canada, ijematen tinakamamuan na kinimanang Sally nga girlfriend na. Nagbakasyon ito na biit, manong nemi. Inya mamuna ni manang Sally. At tatalo ang pulan itan, sipot nagsubli sa Canada. Ikasto yung matente na masama ka ni tata. Manong nemi, malaglagip milang isa kidi, manong nemi, ti paborito ni tatang nga anak. Imbes kumanga ni Manong, kapot ay sut lalaking yung saan. Siya ti paborito na. Imbes nga ni nanang, manong nemi, di magsursuro kanya kidi, iti assignment ko ng saan ni tatang. Tani nanang, glukluto matno ko ha, iti pangrabyami, iti duto ni tatang, isot mga sursuro, wano mga aramin, mangtultulong kanya iti assignment ko. Pinapod nuna, manong nemi, nakadungdungo ni tatang kanya. Tadi ubingak, imbes ka ni nanang, tiwang digos kang kanyak, ni tatang, tiwang digos kanyak. Magsagsagay sa di buok ko, mangpulpulbos kanyak. Mangsaksakoy kanyak. Mangub-ub ba kanyak. Malagim ko lakit nga ron, manong nemi. Nga isuti may sa kang runang nga kaayayam ko ko. Isot magitulturod kanyak sa eskwela. Isot magsusundo kanyak sa eskwela. Ngayon pa pinamet itrabaho na nga karpintero. Nagdakal sakripisyo na kada kami nga kapsat man. Baloy din, manong nemi, at dapat digidikundaway nga umawat ti trabaho na uray rabiin. Mapanagsangal iti cabinet, mapanagtarima iti tugaw, mapanagaramit ti tugaw, mapanagaramit iti katre, manong nemi, kadagiti agpaaramid kakarubami. Nayon manong nemi, iti masapulan na iti naldaw nga sweldo na kas karpintero, kat oray rabi manong, umawat ti trabaho. Ananawan mi iti kini manong, baka agsakit. Ng mga asinapod Diyos, sabot ka nagsaksakin ni tatang. So nga, bigbigan milaunay na naruna kanyak, manong nemi, iti kinadungo ni tatang.
So ano mo ba rin di? Katsag ko kaya tapanawan. Dahil di kami nag-apply ako ti trabaho pati dikta Manila, manunaymi ket sinuratak nag-apply. So nga di adda tumawag din mo ng kanyak, Manila, ti mga awag kanyak, sud ka po nang nagpakadak idi akin ni tata. Tan, mm. Sa Jamat Manila ti pagtrabaho ak. Irin to ta, adda matin manong sa Canada. Kito, asinti mo na nga timawag kang kanan. Kada kita nag-apply ala kita, congratulations. So na lang tanda, mapanawan kayo. Awang pagdanagan nyo kanya, anak ko. Napiksak mo pa lang. Adayot pa nagsakit ko. Naputan nyo ka din nga naidali takti sakit. No, so adda pa natin ko at trabaho ko lahat kadwak tuminom ti danom. No, medyo aguya ka eta. Apagbiit lang, maimbaga na kasigod. Wanang data high blood yo tatan. Ada kita agbe-maintenance ak mananak. So pagdanagam, kabaylak. Oray tanda mo sa cellphone, alis mo pa nagtitinawag tayo. Sige tang. Papanawag kayo rod. Oray ta, ado madigit karubayo. Mabanyo, kasasayitan no kasta nga. Agmay marik na hayo ti liday ti panagmay masayo. At tumawag kang madnukari na binigat na tumawag ka na kayo. Mang kumusta? Sige anak ko. Yan tangay, naparentura kayo maten. Dan trabaho yo, lakit na nagsaka ko na. Ure sana kung sumsumrek, basta lakit di ipawitan na katap no. Andigatan ko ti bagas nga lutuan. Kasta hindi manong name, di pa panagpakadak kinitatan. Kunana, mabalinan nga saan nga sumrek nagtrabaho manong. Ngayon, agtrabaho madlata. Kasapulan na nga, tanalaing, ni tatang, numay pang carpentry. Ngayon saan nga agtrabaho pa trabi, sana idi, kabig sa aming agmasa ni manong, Noel ka talagang ure rabi kat umawat ti trabahuan mo. Kasta manong nemi ti adu idi nga sakripisyo ni tatang kada kami. Nang rona kanya. Sa itama ng nemi. Ada isunay ti pagkan. Ada isunay ti gahanap ti patay. Diyan napuputan nga nakadanon ako dito apartment manong nemi nang impakyak kalagit importante nga arwatek kalpasan na nagsadak man ni tricycle taxi ko na kuma. Kita nabana ko ni tiyo pangurayan nilari kanya. Nadanon ko iso naman ng nemi niya adan order na nga arak. Sinabat na, hindi makita na, inarakop na, inagkan na, di kiti lips ko. I miss you. I miss you too. Ano di kita? Arwatek. Apay. Agawid ak sa Ilocos. Nangalak di makalawas nga. Bakasyon ko. Nagtugo ka. Intaugan na ti baso manong. Inted na. Makatulong king ganito'y. Arak. Amen ka. Pagpapigsay ti pakinakan. Amo ka na nagsend sa sagsagabaem. Bawal ma-stress. Ininong kumanong. Madamdaman ti order. Papangrabiyan ta. Apa yung naskin nga bakasyon ka? Nidatang ko. At ito hospital. Naka-ICU. What? ICU? Na-atake. Puso? High blood. ICU? Delikado nga na. Tulungan ang kumalari. Ano may tulong ko kwarta? Hanggang sa pulan ti kwarta.
kabailan mi nga kapsat. Ti kararag mo nga sabi ko mata. Mespal ni tatang ko. Buwan na. Kalpasan ti makalawas ag subli kamot lang. Depende. Mabalin mo ba't ti mangalat ti caregiver o no private nurse nga mga sikasok yung kuhana? Kaya may agsubli ka dito ay Manila tapno ituloy mo trabaho. Di ba dandani ka maipumot? Imbaga kini boss. No saan nga umanay ti makalawas. Yan ay kumakabulan. Ngayon no saan mabaling ko nada. Kapilitan niya sakripisyo. Ti trabaho. Sayang. Dua kayo mat nga agtrabaho kinay manong mo. Ken mamalinak mo na tumulong. No sweldo ti caregiver ti pagsasaritaan. Lari, saan kong italik iti sa bali? Siyak tirumbing nga mga sikaso iti amak. Kasano nga rin ti trabaho? Ken kasano ti relasyon ta? San kung sinumbatan manon name ta adan ti waiter nga nangidasaran kadag iti order. Dayon ang petinom mo. Sa tanubanganin. Iminumak pa'y manong. Imasong timangan. Ang biyahe ka, di ba? Sige. Saan ta nga ro doon nga makapag-check-in? Dati-dati man, nga kalpasan ti dinner, kaya tag-check-in na. Kinuri nga tag-check-in ta. Baka awang kay timud. Talagang awanak timud. Kasano nga madahanak timud kat ada iting harap ken patay ti amak. Amo ka mawatan na, Clary. Mawatan ka. Adlaw ko ti sitwasyon mo. Ngam saan ka kumang mais-stress, ha? Sige, tulid na timangan. Kalpasan na, itulod kan ton sa dya terminal tiya, bus nga agpailokos. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi katsakbay nga nagluga na. Naginarakop kami. Lari, nagasagana ka mga sakripisyo at trabaho, mabantayak lahing ni tatang ko. Kasano nga ron iti relasyon ta? Nusang ka makuray? Ti maramit ko. Kaslay ta, saan ta ka nakapag-check-in? Mabalin mo mat mangalat sa bali. Nga i-check-in mo. Mike, katawa ka. Talagang mabalin. Dumat dita, di kita magadgatang. Nga mapagapaman lang dita. Sige, tawagan ka no, the time ko. Ngunit siya tumawag ka niya. Inakarotin. Bye. Kasladay din manong nemi ti maudi nga panagin narakop mi kinilari. Tano pampanunutek manong nemi oray no mairuwarton ni tatang iti ospital baka dan tumat apekto na iti bagina. Iti panakatake na. Ang mga nusanak ton nga makasubli pa sa Diya Manila. Kasanong nagpaiso, ti relasyon mi. Insakripisyo kong ti trabaho. Isakripisyo ka di pa ti relasyon mi kinilari. Ito nga sakripisyo, mano. Nga manulayang nagita nga sakripisyo, trabaho ken kayan ayat, no ikumparar ko ti adu nga sakripisyo ti amak kaniyak kada kami ngagkapsat man. Awan ti kapatgan no saan nga ti ama uno ina. Naiturturog ko kabayat nga agtataray ti buhos nga pamyanan
Aging ka nakariing aklayang manunimi na nagsarding tilukan na nagkapede kiti pasahero. Yung sana kadib sa akin. Aging ka manunimi agsapan iti manunak dito ya lawag nagtarusak nga dagos manunimi ti provincial hospital. Anti, ay nasyat kandakan. Anti, thank you, sakripisyo yo. Mabaling ka di nga, mapan makita ni tatang. At da oras nga ipalubos si doktor. Kita nga mabaling mo nga makita isuna. Mabuya tayo sarming. Kasta nga rin tinabasamak man. Nakay-ay-ayin tila nga ti ama. Nadagay man kimutungan na. Nagado nga aparato man nun, naimitinis kapit kang kuhan. Kang runanaw niti oxygen. Diyos ko, salakan niyo ni tatang ko. Saan niyo ko mga baybayan? Hindi, tabakasarita kong ti doktor, manong namin niyam amok ti bagi. Kumusta ni tatang ko, doktor? Hindi kasta nga sitwasyon. No amulakid di pasyente nga tulungan ti bagina. Makalasat. Kasunod pa nagpaut na. Kahit mo kadi nga makita mismo, kan magama na mismo. Doktor, sige. Oras, tapno, mabalin mo ti suman. Nasit kami, mano. Nakakidem. Tatang, nagbulakat. Imisa mano. Imisa makmat. Tang. Malasinak. Nagtunghed. Kahit na kumama nun, nimi tibangyas ngaw, tibalikas ngam. Kaslawang tirumuan nga timat, itingiwat na. Doktor, hanggang makapagsaok, gagangin na ito. Nga nakamakit-kita na ka. Ada ka din na-apektaran nga pasit ti bagina, doktor. At kanikid nga pasit ti bagina. Makutinan di mga kanuwan, nga sakak iti manang, kanikid imakin sakahan na makuti. Tang, igaraw yung man kanawan nga mayo. Takadnigid. Ano may garaw? Inalak manong nami. Tisan na mo kuti nga, takyak na. Doon nga imak na ng patpat itakulap na. Sa ako ingato nga, inarako pa mismo di takyak na manong. Takayit ko nga iparik na, tibara ti pamatig, kaya panangilalak kaya kwa na. Tatang, lumaban kayo. Saan na kami panawan kini manong? Tatang, nakasagana ka mga sakripisyo, trabaho kan ti relasyon may ti boyfriend ko. Makapagserbiyak laing ka na kayo. Tapno masubadak, ti adong sakripisyo kanyak. Ay, hitan ko na yun, tatang ko. Saan ka baybayan, tang? Saan ka nga panawan? Asikasuan ka. Manamdama pa ay manong name remuar kami kat nagring cellphone ko ni Manong Noel. Hello, Manong. Hello. Kumusta? Karuror mi lang di ICU. Nakita nak ni tatang imisem. At ako may baganang saan nga makasngaw. Di na magaraw ti kagudwa ti bagay na, Manong. Anat ko na, doktor. Noong laki di tumulong ni tatang nga tulungan na ti bagay na. Mabalin nga. Saan nagpaot ti ICU? May transfer to nito sa baling nga room.
Ipawit ko di kwarta. I-chat ko kaya nga dati yung control number. Ano, picture klatan di resibo. Tengka erapinan nga lain. Deso ti, gastusin nga, gumatang ka na kiti agas para kinitatan. Ano nung sa mitatan nga? Uwan manong, di kasi nga sitwasyon makita ka talagang nga saan ako nagsubli pa iti trabaho. Alam natin ko, no may imbagan to lagi din tatang, mabalin tumati ag-re-apply iti trabaho. Mabalin mo timang kita iti trabaho mo dita. Saan ang Sandia Manila. Check, baka sakto lang bakasyonin no, kasarkamton gani. Celia. Sally. Ano nung sa mani, tatang? Sige manong, magdinagam. Talagang saan ko panawan. Nagserbiyakin ko ano. Manong name talon nga aldaw na dito yung ospital. Idita, ko na ti doktor. Mabalin ting ipanawan sa GICU. Nakarecover ni father mo. Pag kinakat kwarto nga bakante, sapon nga naka-private, tapos nagkasta kita. Alis tumot lang nga, makarecover ti pasyente. Idinaya ka rin manong name iti may sa kwarto. Tatang? Makasao kayo? Sige. Ngayon saan nyo kaya? Di pilitan. Anak. Nalangig ko, tatang. Anak ko na yun. Asmin. Tang. Ngayon kas kasanulahin ka talaga nga. May awit kay ton. Ako na si doktor. Mabalimit nga dito yung tam. Tatno. At dati doktor nga magpaspasyal ka na kayo. Ngayon mabalimit nga. Agawitan sa dibalay tayo. Ta maisurot lahat na giti aparatos nga na skin nga maisurot. Nagkaroon natin oxygen. Tang, awang pagdanakan nyo, saan kayo napanawan? Trabaho? Bayamon di trabaho, tang. Nadamat urnong ko. Kanadamat ni Manong, nga gipawit ka sa pulan tayo. Ti boyfriend ko? Kaya saan nga makauraya, at maramin ko. No, mangalat sa baling nga babae, no, kasukat ko na, maramin ko. Alak, tang, saan kayo nagreklamo? Ang mga nukait yung iba ka nga, masaya nga nagtitrabaho, masaya nga nagtirelasyon mo iti boyfriend ko, no? Awan di sa bali kapat gantatang sana siya. Panawan naman siguro. Tapno, supapakak ti kinadunguyo kanyak. Siya ang paborito yung anak. Nakadadong ang sakripisyo yung kanyak tatang. Isang rumbang yung matang supapak. Awan ti kapatgan. No saan na kayo kanyak. Dapat patig kayo nga amang yung trabaho. Kanti relasyon mi kinilari. Nagpahimbag kayo lang tang ha. Nagpahimbag kayo. Nayawid ko ni tatang manong nemi ket dito'y balay. Day surot, day oxygen. Balakat ti doktor manong nemi nganta ko mang therapy no. Bueno, masapul nga adda therapist amang therapy iti bagina tapno. Nga saan nga handa makuti tapno makuti ng tumitlain. Kasta nga tinapasamak manong nemi aging ka ang makabalikasan ni tatang. Asmin, anak. Uy,
Hanggang nga marigatan kag sawa. No, kas kasano laeng, makutuyin to na tamay sa nga imayo, makutin to pa tamay sa asa kayo, kat siyempre, makasubli ka tumit lang nga makapag na, tatang, na kaming bagunin na po Diyos niya. Gamot saan akong nga nakasubli kalpasan ti makalawas manon name. Ni boss amismon itin imawag ka niya. Anong sitwasyon? Hasmin, makasubli ka pa? Saanin, sir? I-file ko ti ko, resignation ko. Kat sabi ko mata, adamaawat ko nga, separation pay. O sige, no talaga nga sa mga panahon ni tatang mo. Sa kanan to haro din, ti separation pay mo. May pauitultan. May check-in tulatan. Thank you, sir. Kaya no kas pagarigan ta, maimbagan to ni father ko, mabalin siguro nga, sumara ka to ni trabaho dito. Okay. Yaman kami mat, damadakal ka na itulong mo ito kumpanya. Jack pulos na uray titawag ni Larry kabayatan nga dag ito Ilocos man. Irin to tumawag ka at unattended. Abay ka ta. Di na kayo sumbatan. Aging ka manong nemi iti may isang aldaw bigbigat manong nemi di pukawan na di tata. Smith! Smith! Diyos ko, tansapad dagis na pasama kan. Abay, hoy! Nakadakter kayo? Ngayong kumkumpet kayo? Itididing? Ala, tataghan yung pilitin. Nagtagdagarag sa kayo eh. Bakit, tibay kayo. Ala, tugo ko, ito katre. Apay pinilit yun. Isuart ka. Pinukawang ka ta. Idak ba't makasublin nita katre. matulid akbatan na. Imbag tayo may ka anak. Nadagos. Ngayon. Kasapula na tangar din sa rukod yo. Ikatangan ka ito sa rukod yo. Ano, naman na klase ka mabal yung natanglan. Wheelchair, kahit yo. Anin, maam ta wheelchair rin. Talata sa rukod din. Tamad na pagkaptat. Nukasta nga. Mabanog di kiti saka. Tang, uray ta bigbigat. Amay kayo. Atibayan kayo. Sakti ba nakasarukod yo? Tendag pagdapagdan dito sa hango. Itata napintas. Katatahod di init. Masapul nga. Mainitan kayo. Tatibagi, masapul na ti darang ti init. Kabayatan nga, kaslag surusuro ang magbagnay ti tatang manong namit sa ti balay, imbasadag ni Antiya. Miling. Ay! Kasinsin, alakit bayatan. Kakaasi ka ba't tanaswin nga makat atibag keng kuana? Ay gatangak tuti sa rukod na anti. Iyo po, mayat man. Kasin, ay nga manak ti ananos mo kanya. Kitawan-awan sa balik at titinulong sa nga na tayo nga kakabagyan. Sigati na kayo lang timawag nga sikati mo na iti nga marayat kanya. Oin, tabag isumad nga dak dito sa akong tibalay ko, hindi makita ka nga rumwar, pagkamamta matumba ka mo itlatan. Inarayat ka na agad, nagparayarak ba ito, nagkakam ito ambulansyan, may ito ambulansyan, lugan na kan. Sakta nang bambanda kang kakabayatan nga awampay ni Hasmin. Agamalag, kasin. Lalangit na, nag-exercise ka nga ron, painit ka. Nagkasaw na ilangat Hasmin. O nanti. So, apong punasak ka rin bukod na. Ano sam tatag mo? Talaga nga nanusak. Takas tabat ti kinadung mo na kang kaidi. Mamalagip mo. Sikat paborito na imbas ka ni manong mo. Di mahawagak manong naimigin ni manong na Noel. Manong, nakadinapintas ka damang, nakasaysayat doon ni Apo Diyos. Makatakda rin ni tatang, nasulo na.
Kaya makapagnan. Ngayon, aso na lang ta. Kasapulan natin sa rukod. Alay, tuloy mo ti mga sikaso keng guana. Ading ko. Barin no kabailan ng tuntimag na saan nga sa rukod. Ito na nagbakasyon kami. Kaya nagkalay sa kamtuan kiniseli. Ha? Nagkalay sa kamtuan kiniseli. Sakit og subli madlata Canada? Una, tadi ito tayo trabaho mi. Ay, kumusta kayo man iti boyfriend mo? Awan kami manong. Pagkunam, saan nga tumutawag? Nutuwawag ak, saan ang sumbatan? Dahil nagpinakada kami, isakripisyok ti trabaho ko na. Kasi anong harden ti relasyon ta? Dinamag na. Mabalimon ti mangangat sa bali. Kabuta, awan ti kapat gano saan ni tatang ko na. Kasi barbarang makapagsinubyanan kayo tuwad lang. Talong ang bulan doon, manong. Kasi pagrigan at nakasukat mo na kita. Awan ba't maramin mo? Nga bali. Ore na po ko trabaho. Napukaw ko ti lalaking imunang inayat ko. Basta sante nga mapukaw ni tatang. O na, dapat ka din kapatgan. Ti ama, saan nga mabaling ang sukatan? Ngayon ti trabaho, mabaling kang tutsumrek sa baling ang trabaho. Ken boyfriend, mabaling mo mati, manguray ti sa bali pa yung boyfriend. Buwan mano. Sige. Plano mi nga nalaing kini Sally ti panagbakasyon mi. Ti panag-asawa mi. Manong nami nga nananahin nga ore no saan nga sa rukod ni tatang manong nami makapagna. Tatang, liplipatan tagtumara, kasapulan nga da, tungpalan ito biling doktor, di maintenansyo, okay ba? Uwan anak, bigla kami lang, daddy. Sa talo nga aldaw sa idi nga, naibus ti maintenance ko. Mayatan anak. Mabalimon ti agsubli di Manila. Saan kayo nga panawan, tatang? Kinkuna ni Manong Noel, baka next month, agbakasyon dan to, agkasarda kay ni Sally. Kito mo unang arod, ba't lang ni Manong mong agkasara? Yung na, so inaunang arod. Kitsi ka arod. Padasak tundang, ti mapanagsapol ti trabaho dito'y. Tiyalawag. Tapno maituloy ko matlag trabaho, kaya may trabaho ko ba't lang tintraduar ko. Di mawag manin ni Manong nami kat ini-schedulein iti panagbakasyon dati aldaw nga. Isasagbat da, kat kalpasan ti duwalawas, isumatin da ka schedule panagkasarda kin ni Manang Sally. Idi, tati may saragsapa nami, ada nagtugtog, itiri daw. Di mo kakit karubak. Idi mapangkulokatan, nakiktutak. Larry? Hi. Good morning. Sika ka di? Siya? Di na ka di ma-strike? Sobrang ka. Di maka-strike kami manong nami inarakop na. Inagkan na di kinibibig ko manong nami. Iti nakapapaon. Larry? Ada ka di palagi ta puso. Saan ka pulos nga linaksin iti puso? Sika, siyak. Pinahadas ko ang agpeso. Tsak libakin. Nakarelasyon na sa baling ang babae. Ngayon, saan ka naragsak? Adaking katiragsak ko. Ikaw, anak, Larry. Maga,
Ya mamukha kay ni tatang. Sabi ko sumatarumar ni tatang iti kwarto na. Nalag maggayaman. Uwain, makapagnan. Ngayon adalat tamat igam na nga sa rukod. Ngayon sana lang isa rukod, no? Kasta nga mabandog di kiti saka na. Tatang, nilari iti boyfriend ko. Ay, gusta ka anak. Gusta ka ba tatang? Siya ako na mismo imay nag-awid dito eh. Hano ko nang mawak pa ta kahit ko surpresahin ni Asmin. Kahit kumot ka kumanga agkasar kami. Ay, maguri ka. Masapol nga saan kayo nga handa nga globon at ikapsat na kat. Iti mabid kat agbakasyon ng anak mi nga datya Canada kat agasawat at tigapin na. Ay, kasta. Edi, ineksiriminton. Ikaw na. Kasta. Nakaimutlaing. Uwan tatang. Nakamutlaing. Pinatas ko alinipat ni Hasmin nga talagang kabaylan. Na kami, sigurado tinay karitong ngalmaysa. Alawan. Kaya maragsakan ng matatang na. Naimbag kayo. Na nagkasar kami ito kini Hasmin agad. Kabaylan nyo ti agmartsa. Kasta nga ron tinapasamak manong Nemi, imo naman lang nagkasar da manong Noel, kasta matang kini manang Sally, kat kalpasan di makabulan, nagsubli na naman lang sa Canada. Inoray mi mat, tisubaro nung atawan manong Nemi, kat April 8, idagkasar kami mat manong Nemi, kini Larry. Dito Ilocos, dito Lawag, manong Nemi, Disyembre min ngagpadpada, ngagasawa, iti pagtrabahuan. Dati family house mi, manong Nemi, pinalagda, pinapintas mi, kadito tinagtartarayan, nakitalo, nga anak mi. Nanilulo da, manong Nemi, napigsapalaeng, nga mga ayuan kadakwada. Ni tatang manong, no kasanot kinadungo na, kanyak idi, kastamat kadungo na, kadikiti apukon. Manong Nemi, da ito nga ruti pagkasalita, ketenggyot ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan, nga enak itsen ken ka, iti pakabuklan na, detalyan na, baba ni ti messenger mo, ket thank you, kada kiti amin sakripisyo ni tatang, kanyak, kada kami nagkapsat. So ita, kahit kung hablawan ni tatang, itinaragsak nga inapanagbibuya, in advance, Happy Father's Day, tatang ko. Basta maten, advance Happy Father's Day, kinilaring asawak, ama, digiti talo, nanak mi. At sabi ko Manong Nemi, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsalamingan tibiyag, kada kitipadak na nagdingeg, ka nagbuya, more power to your program. Ito yung nagkyaman nga pagaya mo, Hasmin. Thank you mat kang Hasmin, tingka pa nang ibura, iti pagkasalitan, saknan iti may sagama, sakripisyo ka talaga. Adot in sakripisyo, tapno lang makapagserbi ka iti amam, gapot tayo sunak at adumat na kiti sakripisyo na kang kada kayo.